What's up mga katropa? Magandang araw sa atin lahat. Bago pa tayo magsimula, huwag niyo munang kalimutan mag-like at subscribe at pindutin niyo na rin yung notification bell para lagi kayong update sa mga bago kong video. Ngayon katropa, ngayong araw na ito, maghihila tayo ng pamcrete kasi meron tayong sisitapan na hagdan. Tara katropa, maghihila tayo. Ngayon katropa, maghihila na kami ng pamcrete. Pupunta na kami sa site. Dala namin yung pamcrete. Mga katropa, nandito na tayo ngayon sa sitapan natin na hagdan. Hala, puntaan natin, silipin natin yung sitapan natin kung okay na o rin sa buklan. Tara mga katropa. Ito pala katropa yung hagdan na bubukasan namin. Hala, silipin natin. Katropa, Titing! Ito pala si Titing, yung welder namin. Katropa, gatin natin. Ito katropa, yung hagdan ito katropa, ang height nito ay 6 meters napunta sa second floor. Tapos may apat siya na rampa at saka dalawang landing. Itong dalawang rampa katropa, nabuhusan na namin yan sa isang landing. Tapos ito naman yung bubuhusan namin. Ito katropa, ito naman yung bubuhusan namin ngayon. Dalawang rampa din. So ngayon katropa, napansin nyo itong tropa yung landing ito katropa. Itong landing ito katropa ay tagos dito sa mezzanine slab. Katropa, yung mezzanine slab. Kaya pansin nyo tropa, mababa lang siya. Mababa lang yung elevation niya, nasa second floor na slab na. Kasi itong mezzanine slab na tropa ay stakan to. Stakan to ng mga paninda ng SM. Kasi itong area na to katropa ay department store. Yan na tropa.
Mga katropa, huwag mapansin. Napakatibay ng hagdan na to kasi yung mga bakal niya dikit-dikit. Saka 16mm tropa ginagamit. Malalaking bakal. At napansin yung tropa, oh, ayan. Meron siyang angle bar. Kaya hindi mo magalaw-galaw talaga yung bawat step ng hagdan na to. Kahit anong gawin mo. Bawat step tropa, meron yung angle bar na naka full wheel. Mga tropa, tingnan natin. Ayan mga tropa. Yung rampa niya na huling rampa niya punta sa second floor. Ito yung second floor na tropa. Meron na naman siya dito misalin slab. Katulad din sa first floor ng misalin slab din. Hindi pa namin yung tropa nabuhusan. Kaya tropa, hindi pa namin yung nabuhusan yung misalin slab na yan. Mga tropa, tapos din siya sa mechanical area. Machine to tropa, machine. Tapos sa taas niya tropa, yan yung admin office. Marami pa gagawin, hindi pa tapos masyado, hindi na ito matatagalan pa. Ayan na tropa, yung tubo namin, nakaabang na siya. Nakaabang na tropa yung tubo namin. Ayan mga tropa, basta sila na yung tubo para mamaya maghihintay na lang kami ng buhos. Ayan sila ulit pala, si Richard Sagado TV. Ayan mga katropa, mag-umpisa na kami ng buhos. Nandito na yung mixer. Kaya magbubuga na kami mga katropa.